Kung Correct. bibigyan mo ko, oy putang isa everyday. Pero kung ikaw, Earnings kunyari, in the future, kung sakasakali, Ayoko din anong setup galawin. yung gusto mo? Ganyan. Di ba? Na Sa akin, hindi sa'yo, ko sa'yo. Hindi ibig aalamin- sabihin na ano tayo, ha? Na kanya-kanya. Kanya-kanya, hindi ganon. Kasi, halimbawa, kung bibigay mo sa akin, salamat. Yes, yes. Pero sa'yo yan, kasi may sarili din ako. Kung Correct. bibigyan mo ko, oy putang isa everyday. Kung Kasi bibigyan mo ako, katuwaan mo na yun eh. Oo, Ano pag kumbaga, gagawin, bibigyan ka talaga kahit lahat. alam mong kaya ko, bibigyan mo pa rin ako. Ibig sabihin, mahal na mahal mo ako, di ba? Oo, Kasi kaya ko oo. pa rin talaga blowjob ka sa akin everyday. O kahit sinong asawa nito, talaga ba aabutan ka ng aabutan kahit mang ipangutang ka eh. Diba? Kahit wala akong trabaho, papangutang kita, di ba? Ma-BJ lang today. Mainit ngayon, wala akong pera. Teka, pre, pautang muna. Papabijay ako sa asawa ko today. Parang di na ako kinakain ng asawa ko. Wala kasi ako nabigay. Gusto mo yun? Oo. At may ganun ding setup. Mm-mm. Kasi nga, balik tayo doon sa love language. Di ba? Pwedeng love language yung ganun. Magbigay ka ng magbigay. At in return, makakatanggap ka rin ng something eh. Di ba? Pwedeng hindi pera na kagaya ng ibinigay mo, pero, di ba, service, extra service. Ang ibibigay sa'yo, yung nakapalit. Diba? Masarap. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.